Ilang taon ka na? 8. Oh, bobo. 18th birthday na nga, di ba? JFS. Don't have to hurry. There's no need to hurry. No one ever said that there's Good morning, mga ka-JFS! I am Ate Angel. I'm back again, your love and surprise ambassadress. So mga ka-JFS, na-miss nyo ba si Ate Angel? Sorry kung nung nakaraan ay si Ate Mitch ang nakasama nyo. But let us all welcome pa rin ang ating sweet ambassadress na si Ate Mitch. Pero ngayong araw muli na namang magbabalik at magbibigay na naman sa inyo ng saya at sorpresa kahit sa parte ng Bicol. So 18 debutant is an age of discovery and a looks and of a legality of age. Dahil ngayong araw ay magsasorpresa tayo ng isang napakaswerteng dalaga for her 18th birthday here at Doña Clara, Concepcion, Naga City. So ano bang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong umaga. Siyempre, dito sa likuran ko meron tayong napaka-sweet Ferrero chocolate, a Rava Bells cake, ang ating napakagandang fresh flower bouquet, ang ating money bouquet na may 5,000 pesos, at saka meron din tayong stuffed toy bouquet, at ang ating 32 inches na 18 rose gold, at ang ating letter na babasahin mamaya, at syempre hindi naman magpapauli ang ating surprise aranista sa pagbibigay ng arana sa ating maswerteng debutante ngayong umaga. So ano bang hinihintay nyo? Tara na't samahan nyo na kami kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy lang tayo sa pagbibigay ng good vibes kahit maulan. Ano bang hinihintay natin? Let's go to our debutant for today dito sa Doña Clara, Concepcion, Naga City. Hello guys! Good morning! So, andito na kami sa bahay mismo ng ating debutant for today. So, tara na't samahan niyo si Ate Angel na sunduin siyang kukulit nyo. Let's go! Ulan. Ito na yung bahay ng ating debutant. Hello po! Good morning! Ay, salamat po. Tao po. Pwede po makipasok, Daddy? Ay, sige po. Hello po. Ay, nandito po si Shane. Si Shane. Ay, hello, baby girl. Wow, naka-fresh na fresh naman si baby girl. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ba't ka nakabihis? Saan ka pupunta, baby girl? Ano pangalan niya ni baby girl? Shane? Antoinette po. Antoinette. So, Shane Antoinette, may pinadeliver kasi si lola mo dito sa amin from Sorsogon. May pinadeliver siya para sa'yo. Nabalitaan kasi namin na, na 18th birthday mo. Birthday mo ngayon. Ilang taon ka na? 8. Oh, bobo. 18th birthday na nga, di ba? JFS. Ayan, so baby girl, pwede ba namin ipa-receive sa'yo yung delivery ni Lola para sa'yo? Okay lang ba? Sige, tara. Ay, Francie, to, Shane? Shane Antoinette. So, anong kaganapan? Bakit nakabihis ka? Saan ka ba pupunta ngayong umaga? Ba't nakabihis ka? May pupunta po kasi bisita. Sinong mga bisita yan? Yung manang po. Ninang, kasali ba kami dyan? Pwede daw. So ngayon baby, andito yung pinadeliver ni Lola from Sorsogon para sa'yo. So sana daw magustuhan mo. And ready ka na ba? Ready? Okay, sige baby girl. Buksan mo to and then, ito baby girl. Ayan, sige, buksan mo baby girl. Hello baby brother! Hello baby Shane! Hello! Kamusta? Hindi mo alam kung ano yung no? So baby girl, pakuha yung speaker natin ate. Hello baby Shane! So yung mga regalo na yan ay galing sa iyong mommy. Hindi pala galing sa lola mo.
It's just a prank dahil gusto lamang ng mommy mo na masurpresa ka ngayong 18th birthday mo. So baby, tanggapin mo tong fresh flower bouquet. Meron kang money bouquet, meron ka ring stuffed toy bouquet, at meron kang Rafa Bell's cake. At syempre baby, happy 18th birthday sa'yo. Isuot mo tong lucky sash namin dahil ikaw ang reyna namin ngayong umaga. Ay, prinsesa pala, hindi reyna. So baby Shane, kumusta naman na nasurpresa ka ngayong umaga ni Mommy? Harap ka dito, baby girl. Kumusta? Happy. So, ano naman yung gagawin mo ngayong umaga na ito may mga regalo si Mommy sa'yo? Ano bang kaganapan? Ano celebration mo ngayon? May handaan ba? May 18th birthday, 18 roses ka ba? Wala. Ano lang talagang handaan with family lang. So ngayon naman, baby girl, may babasahin ako. Ay, ito pala, tanggapin mo tong fresh flower bouquet natin. Ayan. Ito, baby girl, ang bagay na fresh flower bouquet para sa'yo dahil napakaganda mo ngayong umaga. So anong gusto mo sabihin kay Mami? Tawang-tawa siya, oh. Anong gusto mo sabihin kay Mami? Anong gusto mo sabihin kay Mami? Thank you, Mommy. Ayan. So, di mo, ilang taon mo nang hindi nakikita si Mami so far? Magti 3 years, 4 years na. Okay, baby. So ngayon, since wala si Mami ngayon, meron pa rin siyang gustong ihandog na mensahe para sa'yo. Dahil kahit wala siya, ay gusto niyang iparamdam sa'yo kung gaano ka kahalaga bilang anak sa kanya. So, ito yung message ni Mami para sa'yo. Happy 18th birthday, Net. It's a new stage of your life where you're just to decide many of your big decisions in life. May God give you the strength to overcome any obstacle and always make you the winner. As your parents, all we want to say is that we are really proud of the way you have grown. Thank you for carrying your two sisters kahit wala si Mommy. Alam nyo, na miss ko na kayo, kaso need pa natin ng konting sacrifice para sa good future nyo. I am thankful and blessed sa inyong tatlo kasi kahit wala si Mommy, ginagawa nyo yung best nyo sa school. Wish namin ni Daddy na makapagtapos kayo ng pag-aaral nyo at sana magmahalan kayo laging tatlo. Always remember, Mommy loves you so much. Stay safe and healthy. God bless always. Good luck to your adulthood. Okay lang mag-BF. Basta gawing inspirasyon, not distraction. Malaki ka na. Alam mo na ang tama at mali. Again, I love you. Have a happy birthday. Mwah. From your mommy. Ayan. May boyfriend na ba si baby girl? May boyfriend ka na ba? Wala. So baby girl, sabi ni Mami, okay lang mag-boyfriend basta gawin inspirasyon. So baby girl, meron pa akong ipapapanood na video message para sa'yo na pinabibigay din ni Mami. So eto, panoorin mo. Ay hindi, picture ko yan. Ito po. Hello to my libutan today. Happy birthday, Net. Times fly so fast and that 18 years passes quickly. I thank God for giving me a beautiful and responsible daughter. It is wonderful to see how you have grown to be a beautiful woman you are. I want to take this moment to let you know that everything you're doing is make me proud. Even though we are far from each other, you always try to listen and ask for my guidance and strive to change, improve, and obey. As your parents, I'm not perfect. I've made mistakes. It is rewarding to see how you remain strong and conscious in life. You always do your best for your sisters. All I can say is love yourself, pursue your goal, and do not allow anyone to make you feel less as a person. Now that you are 18, I hope that God will give you a wisdom and understanding to help you in making choices in life. You alone in control of your emotion and intellect. I want you to know that I am always here to help you and give you the best I can do.
In behalf of me, I want to thank the people who surround you to love, protect, and support. Especially to Mama Inday, your daddy, your two sisters, and your Auntie Joy. Hope you appreciate my surprise. Happy birthday! Love you! Miss you all! See you soon! God bless! Bye-bye! Ayan, yung video message ni Mommy. So, tatlo kayong magkakapatid, lahat kayo babae. Ikaw ang panganay. Pang second ka. So, anong gusto mong sabihin kay Mommy na binigyan ka ng gantong napakagandang sorpresa? Mommy, thank you. Na-surprise ano mo. Na-surprise talaga ako. Pinipigilan niyang umiyak. Umiyak ka. Umiyak ka. Charot lang. Iiyak na yan. Okay. Ano pang gusto mo? Ayan. So, Baby Shane, hindi pa dyan nagtatapos. Dahil syempre maulan na, bibigyan ka pa rin namin ng isang napakagandang harana na ibibigay sa'yo ng surprise haranisan si Kuya Gab. Syempre kasama ako. So, Baby Shane, tara na't mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with our debutant for today na si Shane upang haranahin siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. Let's go! Hello mga ka-JFS! So, andito na tayo sa loob ng bahay ni Beautiful Shane for today. So, tara na't samahan niyo kami upang haranahin siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab together with me. So, let's go! Ay, ako nahiling. I heard you're feeling it's going right, but don't you let me stop by. The clock is ticking, running out of time, so we should party all night. So cover your eyes, I have a surprise. I hope you got a healthy appetite. If you wanna dance, if you want it all, you know that I'm the girl that you should call. And boy, when you're with me, I'll give you a taste, make it like a birthday every day. I know you like it sweet, so you can have your cake. Give you something good to celebrate. So make a wish, I'll make it like a birthday every day. I'll be your gift. Give you something good to celebrate. Pop your confetti, pop your bearing on, so hot and heavy till dawn. I got you spinning like a disco ball. All night they're playing your song. We're living the life, we're doing it right. You're never gonna be unsatisfied. If you wanna dance, if you want it all, you know that I'm the girl that you should call. And boy, you will with me, I'll give you a taste, make it like your birthday every day. I know you like it sweet, so you can have your taste. Give you something good to celebrate. So make a wish, and make it like your birthday every day. I'll be your gift. Give you something good to celebrate. Kenny, mapakita sa room. Nagkakanta ka? Nagtitiktok ka? Anong talent mo? Anong hobbies mo? Yan na, sige na, na. Alat lang nahulog. Ako sa iyo mo. Oh, sige. Cut. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Close your mouth to remember the taste of my love. Close your eyes, just smile from your face. And darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart is effortless
where we are, and we found love like where we are. Yeah! And so thank you, happy birthday po! Yan, sana nag-enjoy ka. Hello mga ka-JFS! So ito na naman, nagbabalik na naman ulit kami. At ayun nga, hinandugan nga ng napakasayang kanta ang ating debutant for today na si Shane. Sabi niya, tama na daw tito, wag mo daw siyang video ng videohanan. Tawang-tawa kasi siya kanina. Kaya naman, ipapablow naman natin kay Shane ang kanyang golden candle together with our Rafa Bells cake. So bago yan, kakantahan muna natin si Shane ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. So Shane, make a wish and blow your candle. Yay! Palabaka naman po natin si Shane. Ayan. So Shane, ngayon naman, alala ko, natawang-tawa siya, hindi ko alam kung ba, ano ba, okay lang yan, baby, naiiyak na si baby girl. Ano ba, hindi ko alam kung naiiyak o napupulit. Baby girl, ngayon naman, tayo ka dito, baby girl, tayo ka, saglit, ayan. So ngayon naman, baby girl, ayan yung mga bouquets mo dyan, meron kang stuffed toy bouquet at money bouquet na 5,000. Ngayon, eto naman, gusto ko, pwede ba ako mag-request na ano bang kanta ang pwede mong ihandog para sa mga magulang mo? Kahit a simple song lang, anong gusto mong, anong kanta yung pwede mong ihandog para sa kanila? Kasi malayo si mama. O, so anong gusto mong kantang ihandog para sa kanila? Fan po kasi ako ng Eraserheads. Oh. With a smile na lang. With a smile. Sige, pwede ba mga ka-JFS magsasapol? Ngayon lang ako, babaguhin ko lang yung estado ko sa paghihingi ng mensahe. Ngayon naman, hihingi ako ng mensahe mula sa pagkanta ng ating debutant for today na si Shane. Sige, Shane. Alam lang, ito pa, ma. Ay, ito pa lang pala. Sige, Shane. Simple song lang. Daddy, makinig kayo, Daddy. Para sa inyo daw to. Ayan. Chorus na lang. Chorus lang, chorus daw. Ano ang chorus dyan? Baby, you don't need Ayan, okay. Ata. don't have to hurry. There's no need to hurry. No one ever said that there's a Nakasang, baby. let there go and all the doors. Don't want you anymore. Sounds funny, but I say it anyway. Girl, I'll stay till the bad side. When you meet Even me, if I have to fetch you every forget about with a smile. Never be too happy in this life. In a world where everybody lives a happy ending story. make the world go round. Let it bring you down. Turn your face into playground. Sige ka, baby, sa camera. Huwag kang mahiya. And this song. Yes! So, yun. So, bakit with a smile naman yung gusto mong iparating na kanta or mensahe para kila mami and daddy? Kasi po, lagi silang stress sa trabaho. So, with a smile, para smile lang sila kahit na-stress sila sa So, ayun. Oh, maganda naman. So, daddy, tawagin natin si daddy. Halika dito, daddy. Ayan, si... Halika dito, daddy. Si
Si Daddy daw maliligo muna. Pero Daddy, hindi ka muna pwedeng maligo, Daddy. Ayan, Daddy. Dito pa. Sige, tago. Sige, Daddy, dito ka po. Ayan, isog po kayo dito. Ayan. So, Daddy, ano naman kung gusto niyo sabihin sa inyong debutante, ang inyong pangalawang prinsesa ngayong umaga? Dito kayo, Daddy. Pwesto kayo dito. Sige po. Tabi kayo. Net, wala akong ibang masasabi sa iyo. Paulit-ulit itong pinaalala sa iyo na sabi ko magtapos ka muna ng pag-aaral bago ka muna mag-boyfriend. Kasi yung pag-boyfriend nandyan lang yan. Yung pag-aaral, napaka-importante yan sa inyo kasi alam mo naman tayo, hindi masyado naman tayong wala naman tayong masyadong may kaya. Yun lang ang mga itutulong namin sa inyo ni mami mo. Yun lang. Isang kiss naman, Daddy, para sa iyo. Yes! Nag-iihali ka dito, sister. Hali ka dito, sister. Nag-exam kasi yung isa mga ka-Jeffers. Tatlo sila, yung isa nag-exam, bawal maistorbo. Aral first. Baby girl, anong name mo, baby girl? Shane. Shane ka Shane yan din? kasi yan, Shane. Lahat sila Pati yan, Shane. Okay. Andrea, Sige. Shane Antoinette, Shane Andrea, Shane Anthony, Shane Ann. Ay, SA pala to lahat. Sige, baby Shane. Andrea? Anong gusto mo sabihin? Antoinette. Shane Ann. Shane Ann. Anong gusto mo sabihin kay ate? Tama ba, ate? Anong gusto mo sabihin kay ate? Happy birthday. Huwag ka tumingin sa baba, wala din si Ashley ate. Ito din sa ate. Happy birthday. And? Dami family. Yun lang. Kiss mo naman si ate. Kiss mo naman si ate. Yeah. Kiss mo na si ate. Yes! Ayan, isang tayo dito. Isang tayo. Ayan, so Shane, ikaw naman, any last message gusto pasalamatan sa lahat? Thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Tas, thank you, Mama. Sa taga-Sorsogon po. Thank you. Isang I love you sabay flying kiss naman kay Mami. I love you, Mommy. Yay! Again, everyone, isa na namang napakagandang dalaga ang nabigyan natin ng sorpresa here at Doña Clara Concepcion, Naga City. Again, I am Ate Angel. Don't forget to like, share, and subscribe for our social media accounts sa magpa-flash sa aming screen. Again, thank you so much kahit maulan, JFS